Hi Paisas, welcome po sa ating channel. Alito At ang inyong daily gabay tayo reading for November 14, 2024. Please bear in mind that kung nakarasonate kayo, comment down. Kung hindi kayo nakarasonate, ibigay niyo po sa iba kasi general reading po ito. This is for you Paisas ngayong November 14, 2024. para po ito sa inyo Pisces ngayon November 14, 2024. Maraming salamat po sa inyo patuloy na suporta at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gusto magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ang instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Paises. Open na po ang inyong Monday Kabay Tarot reading for November 2024. May 6 months from now reading tayo at Love Life reading po. So message me Paises for schedule. marami maraming salamat po. Spirits Guide, mga ganap po para kay Pisces ngayong November 14, 2024. I need three cards po. Pisces, Dearest guide, mga mensahe pa para kay Paisas ngayong November 14, 2024. Pisces, ngayon November 14, 2024. Uh, may solusyon sa inyong problema, may sagot na sa inyong mga katanungan. Kung gumagawa kayo ng passcode or password ngayon, tandaan niyo po, sulat niyo sa journal niyo or sa mini notebook niyo para hindi niyo makalimutan. Nakita ko rin dito na katanggap kayo ng blessings. Personal growth and dito hope and healing din. At uh, ideas, thoughts na gusto niyong bigyan ng aksyon. Mm. May nakita din akong awards dito and fame or compliment. Pwede yung naghahanap nagre-research kayo dito sa internet. Uh, may nakita din akong clarity dito. Mag-ingat kayo sa isang tao ha, kasi andito pa rin siya Pisces. Oo, so put boundaries, limit yourself sa kanya. Kasi nag-spy siya sa'yo, naingit siya sa'yo, may selos na ganap, may gusto siyang kunin sa'yo. Oo. ah uh, mahilig itong mga manipula parang sinisira niya yung plano niya. Uh, what I meant, sinisira niya yung oppose siya. Si, uh, tuto siya sa inyong decision. Pwedeng ganun. Mahilig to siyang magmanipula. So, it's time to release negativity. And adjustments are required. Spirits guide. energy po ni Pisces ngayong November 14, 2024. Sa mga may oras dyan, kung gusto nyo po, panoorin nyo po yung last 4 days ka by tarot reading nyo po. Yung sunod-sunod na day. Like for example, napanood nyo ito ngayong November 14, 2024. Panoorin nyo po yung 13, 12, 11, 10. Kung may nakita kayo or may narinig kayong repeating message, ah, uh, meaning to say, pinupush ng cars nyo yan. Kasi ang ilan sa inyo, hindi pa binigyan ng attention. So, give attention. Kung maaari pa, bigyan nyo po ng solusyon at aksyon. Remember, Pisces, at the end of the day, alam mo na ikaw lang tao may kakayahan at responsable na gumawa ng sarili mong katotohanan at kinabukasan. So, ano yung energy mo, Pisces? Okay. May concern kayo sa hindi marunong magpahalaga. So lumabas ito from your oracle to tarot card. Okay? Nang dahil sa kanya na hindi nagbigay ng halaga, hindi naging stable yung emotion mo. Pwede din may takot ka o may alinlangan kang mag-lead kahit na ang iba ay naghihingi sa iyo ng guidance. Ah, uh, Mag-ingat din kayo sa communication mo sa ibang tao. Baka may masabi ka na hindi, na para sa kanila hindi maganda. Ganun. Or pwede din nireject mo ang isang tao na gustong makipag-usap sa iyo. Okay? Ano pa? Nakikita ko rin dito na nagkaroon ng awakening. Awakening, pagtanggap, self-assessment, atonement, transformation this is ending with new beginning po y yung bumalik yung power mo yung bumalik yung confidence mo kasi di ba kanina sabi na napanghinaan ka ng loob ng dahil sa isang tao na, na hindi nagpikit ng halaga and now yon na uh, bumalik yung confidence mo may parating na paghahatol or may pagbubunyag at, mag at may magsosorry sa iyo This is also means acceptance, accept and release your past. Okay, again, this is also means accept and release your past. So you are able to enjoy the next phase of your life. This is, ano eh, accept, uh, surrender, accept, release, forgive. At magkakaroon ng healing which is sumabas dito sa cards nyo. From your oracle to tarot card. Mm. So, answering the call to action creates new opportunities. Kung may pagkakamali yung isang tao, i-accept mo daw kung nagiging ng sorry. Siyempre, learn from it. Every journey may learning yan eh. So, o oh baka kailangan ng uh, adjustment. Oh. Dumabas dito adjustment. So, you can successfully let the past go. Maari din na may gustong bumalik sa inyo para humingi ng tawad. Nag, uh, so seek forgiveness in order to move forward. Kung may trauma pa kayo naramdaman sa kanya, pwede mo naman siya ano, na hindi siya kausapin. Yung i-forgive mo siya through your mind and heart para magkaroon ka ng peace of mind. Hmm. Okay? Hindi ibig sabihin nagkamali kayo noon, magkakamali ngayon. Okay so give chance to your, give chance for yourself okay move forward kayo into a new and more successful period may success po na parating dito nakikita ko dito may growth ako nakikita dito yung sabi ko na personal growth actually may nakita ko financial growth dito okay so yon Spirits Guide, kayo rin mo ni Paises ngayong November 14, 2024. And the clarification of this card po. So, this is, this is your career and money. Ino muna ako ng tubig sa gitna po. Okay. Nakikita ko dito. Hmm. Pwede naalala nyo to, ha? Mm. Kasi may nawalan dito ng pera or na scam. Pwede yung mangyayari ngayon or naalala nyo. Kung hindi pa kayo naka-experience dito, mm, pag-ingatan. Ingatan na inyong kaperahan. Kung investment na ito, pwede nyong kung pwede ha, pag kung pwede, pag ipagpaliban nyo muna. Kasi may nakita ko ditong scam or nawalan ng pera. Pwede yung nagasta na pinagsisihan nyo. Pwede din nalampasan yung opportunity na kailangan mo sana ngayon. Naalala nyo. Ah, okay. So this is the clarification of your card here na it's time to release negativity. Pwede nagkaroon kayo ng self-pity. Kasi may naalala kayo na hindi nakakabuti sa iyo. You have to let go of this kind of emotion kasi hindi siya nakatulong sa iyo. Nakakatulong yung lesson sa nakaraan. Pero itong pagkakaroon ng negativity, hindi po nakakatulong. Magkakaroon niya ng disbalance sa inyong energy. Mahihirapan pumasok yung blessings. Kasi blessings is a positive energy from the universe. So, yun. You should process this. Okay? Adjustments are required. It's time to release negativity. Okay? So, kunin mo lang yung learning journey sa nakaraan para maiwasan mo siya sa na-possible na, posibleng mang, na may encounter mo ulit, at least may dobling ingat na ka. Eh, uh, na dobling ingat na po kayo. Okay? So, mag-iwas kayo, ha? Pwede naalala nyo ito. Pwede may mapaninlang na tao dyan. Kasi tatlong card na po nagsabi dito na may mapaninlang na tao or scammers. Don't worry, after nitong unos, may parating na new direction po. Mm -mm, regarding sa inyong career and money. So, yun. I-process nyo po. Okay. 'Yon. So you have to move forward. Kasi kung kakapit ka sa nakaraan, wala mangyayaring pagbabago. Hmm. So 'yon. Ah. Uh, dito na papasok yung hope sign. So, you have to move forward. Patawarin mo na yung sarili, yung sitwasyon. Mm -mm. Para maka-move forward na kayo. Okay? Ano pa? Nakikita ko dito. Mm, don't worry. I believe tapos na to. Pero double ingat pa rin ha. Lalo na sa kaperahan kasi binaghirapan mo yan eh. Oo, kung may offer dyan, pag-isipan nyo ng mabuti yan, okay? Kasi may warning dito. Pwedeng naalala nyo to sa nakaraan, pwedeng mangyayari. Tapos may, don't worry ha, kasi nakita ko dito na may success. After mo ma-overcome itong nararamdaman mo. May success at enjoyment. Financial, oh, ito yung sabi ko sa inyo kanina. Di ba may sabi ako sa nina sa inyong energy dito na may nakikita kong financial growth din. Oh, andito rin. Financial security is yours. Relax at mag-enjoy. Mm -mm. enjoy mo yung mga achievement mo. Take a break kung ikaw ay nagtatrabaho. Oo, para pagbalik mo, recharge ka na. Mm -mm. Recharge ng energy mo. Work can wait. You still be abundant after a well-deserved vacation. Mm. So now, oo, to yung gusto ko sa inyo, Pisces. You are now focused on what brings you the most peace. Mm. Eh, dito ko dito, Pisces, mas mag, ma, mawawala yung stress mo pag nag-decorate or mag-renovate kayo ng bahay or nag-decorate kayo ng, sa inyong bahay or nag kayo. Hmm. So, I'm happy for you kasi you are now focus on what brings you the most peace. Okay? Naging wais ka na din sa paghandal ng, ng iyong career at finances. Hindi ka rin madamod at the same time. Mm. Masaya ka makatulong sa kapwa mo. Nagpaplano kang magbakasyon kasi may success. After this completion, magbabakasyon na kayo. So, deserve mo ito dahil naging masipag ka sa buhay karera. May nakita rin akong promotion po. Hmm. Pwedeng promotion or yung daming demands. Orders, customer, kliyente. Hmm. And I consider this, ano, lucky day. Kasi sinabi din ng card nyo eh. <laughs> oh, lucky day. Wow. So, claim nyo yan, ha? Tapos, harvesting din ito. Harvest din ito, Pisces. Wow, ang ganda naman. Hmm. So, yun. Nakikita ko dito yung pag-aalaga mo sa kaperahan mo at sa inyong trabaho. Yun. So, do something special for yourself. Treat mo yung sarili mo kasi may success oh treat mo yung sarili mo. Okay? Spirit guide, love life, self-love, partnership and romance devices Ngayon, November 14, 2024. And the clarification of this card po Okay. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Oh. Pwede may nangyaring away sa nakaraan, no? Oo. Kasi may nakita kong selos dito, rivalry, competition, ingit. And now, Ah, uh, nakita ko dito na you're finding a solution na. Mm. Kasi like for example, ganito oh, na sumusobra na 'tong taong ito, masyado nang masakit na magsalita. So gagawa ka na ng solusyon. Ang sabi ng card dito, na may taong maraming masakit na sinasabi sa So may away na ganap. Ah, uh, Now, you're finding a solution na kasi sobra na. Pero ang sabi ng card dito, hanggat maaari po, iwasan mo na lang. Hmm, huwag na kayong magbuhos ng yung galit. Hindi na kailangan maggalit. Iwasan nyo na lang. Kasi nakita ko naman dito, walang problema sa inyo, Pisces. Pero kung mukhang malapit sa iyo eh. Uh, Pisces, kung malapit to sa iyo, eh, sukunyo siya kay God. O oh, si God ng bahala sa kanya. Tapos move forward kayo, focus kayo sa makapag-improve sa inyo. Focus kayo sa mga blessings na kailangan yung pagyamanin pa. Yan. Kung pwede po daw na huwag kayong iwasan na lang po daw. Okay? Okay. Ang ilan nga sa inyo dito oh, may sinasabi na magdemanda. Hmm. Pero kung kaya, kung kaya lang po. Kasi ang sabi ng card tito kung pwede, iwasan mo na lang. Huwag naman na lang tanggapin yung mga sinasabi niya na hindi naman totoo. Hmm, huwag mo siyang bigyan ng chances na makapag... Kasi feeling kong inaabuso ka ng taong ito eh. May nararamdaman akong inaabuso ka ng taong ito. So nag-overthink kayo dahil sa ganitong na pangyayari nawalan kayo ng pag-asa or nawalan kayo ng kana. Tapos now, at the end of the day, ayaw mo na mag-overthink. Kasi alam mo na hindi to nakakabuti sa iyo. Ayaw mo na mag-overthink, kinakaya mo ang sitwasyon. Yan. Pero please know ha, please be reminded ng overthinking or overanalyzing nakakasama talaga yan sa iyo. Hindi lang nakakadrain ng energy, kundi kain oras din. And I believe marami kayong ginagawa sa trabaho dyan. Hmm. So pag-isipan niya ng mabuti. Overthinking can steal your opportunities, happiness. Kakain ng oras, mag-drain mag yung energy mo. So pag-isipan po ng mabuti. So the best way is, isuko mo lahat yung worries mo kay God. Isuko mo yung tao na ng stress sa'yo. I-mention mo yung name niya. I-mention mo tapos, yun mag-move forward kayo. So 'yun. Hope and healing, don't worry. Nakita ko yung hope and healing dito, okay? So paanaminin yung blessings sa binigay sa inyo. Uh Pisces. Uh ingat lang kasi andito pa rin siya eh ha? halos lumalabas yung energy niya everyday, no? Kung hindi ako nagkakamali. So it's time to release negativity, ha? Adjustment are required. Uh kung hindi kanya kayang bigyan ng happiness or pag Oo, like for example, hindi kanya bag, kayang bigyan ng happiness or pag-unawa. So, make yourself happy. Oo. Basta believe in yourself. Siguraduhin mo. Okay? Love yourself more. You deserve to be loved. Okay. See you tomorrow, Pisces. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.